What's up? Isang mapagpalang hapon po sa inyo lahat. Nandito tayo ngayon sa Macayog, Mangaldan, Pangasinan. Ayun. Relax muna tayo guys habang hinihintay pa natin si Troops. Paring Michael Dutong. Alright, yun ang ganda dito. Chill lang tayo habang naghihintay tayo dito sa tulay. Tara, let's go. Samahan nyo kami mamaya. Guys, nandito tayo muli sa Macayog, Mangaldan. Ayun, kasama namin ngayon si Leomord saka si Bumblebee. Ito si Bumblebee, mamaya to sa San Carlos. Iniintay na siya doon, guys. Yan, hindi siya kasya sa tricycle. Na-adjust niya yung sarili niya. Ayan na. Andun na yung pa niya sa driver seat. Ayan na si Tara, si muna ngayon, Leomord muna bago si Bumblebee. Pala si Red Bull, nadamitan na. Bago na lahat. Alright, let's go. Alright. Bumba na mo lang yung video, right? So, Asmin. Bumba na mo yan. Video mo, ya. Gaya mo kasi. Ano niya na yung Par, teka lang mong bumisa mo. Mababi na lang namin. Hello, Beng. Beng, hello. Suka na. Kasi na tampol. Huwag mo na. Sige, dugatan. Pero mo doon. Laipan po na, sir. Tekaman. Blessing tam, blessing. Nagsusiyot ko na, sir. Pero guys, saya gatan po. Pasang mo pa. Natantang. Ken. Sirit ako raw. Grabe. Talagang mulai gabi yung tayo dyan. Malalaki kami mamaya. Sampura. Ilayo mo muna. Hawakan ko sa ulo yung asan. Sampura ya guys. Ilayo mo muna. Luis. Binambunan ko lang. Alright, second session. Pero wala pa, tamang pasok natin. Pero mo natin yung ibinabunan ko. Guys, layo mo muna. Hindi, ron mo na. Sari bala saya. Mahabla ka. Kurang na. Kita ka mo. Bomba naman. Nakita ka mo eh. Mabay-bay na. Matakot na talaga yun. Ayos mo na yung video mo, sir. Gusto ko lang. Kaya lupot. Isang video, labi ko. Kasi ditang ka. Video. Alright, second final session po. Tatakot may man, siri. Suplayin mo lang Mayor. Sublay lang Mayor rin saya. Okay. Kaway di man siri Mayor. What's up people? What's up vlog? Welcome to my guys. Mantang. Bang. Mantang Katik. Okay, kung Tek. Ninyo may lima tamikin eh. Iba ang giw-giw. Ganda masibag. Mas masibag may unaan. May unaan ng biing. Hindi ko magano yung video kaya. Tanong ko lang. Ano mo? Video ako. Takot kalas. Video. Kain load. Sir. Punta na eh. Ayaw. Punta na eh. Yan talaga. Sabagay lang talaga. Mga start. Kulang. Darong diwat cellphone ko dito. Kini. Yabay mo moong. Panalakpog paglay. Ni may Leo. Tinan nyo naman po kagawa po ni Leo guys. Yan, dire-diretso ko na po ito. Kasi gwapong Tama sir. Kasi nananandang party na eh. Aka-zoom tayo sa cellphone mo. Jay. Aka-zoom. Tara, saktutan. Jay ka. Alright guys. Yan na po, ayan na. Go. Yun guys, lakain load yun Picture mat! Apa ya, taga mo? Pagkahan lang sa amin sa kaya cellphone ng ulala.
Lala, pwede mo lang may cellphone mo. Nimala. Ay, Ayun guys, mabilisan na ako laki load. Ayan. sir, wala pa Guys, ito, sir. Mabilisan na laki load. Video po. Nauputan na ng alcohol. After nito guys, pupunta po kami ng San Carlos dahil doon po yung stud po ng aming BM na oversized na K9 Belgian Malinois. And guys, lahat po ng aming aso ay proven. Pati yung amo proven din. Pati yung shooter. Pati sige na, Mayor ko nga. Yan. Gano'n si Mayor, probo niya. Yan guys, mabilisan na laki load lang to. Bilisan na stud. Tapos diretso na kami ng San Carlos. See you San Carlos. Laking load po yan, laking load. Laking load. Tingnan naman. Dito po yan sa Mangaldan, sa may Makayog, Barangay Makayog. Alright. Lemon po yung babae, lemon. Tsaka yung po namin, meal namin, Trico. Ganda po yung female nila. Paras ng muka. Para silang square face. Oo. Pwede naman. Yun o. Quality talaga yung Quality na. mukha nilang dalawa. Ayan, patayin ko na. Abangan natin yung nito guys. Mga anak nito. Sure si rin. Dami timer ha. 5 lang. Dami timer. Pang kaiba ka. Yun o. Maraming salamat po for more videos. Bye. Imala. Bro. Hoy. Bikin, arap mo. Saan eh? Ito mo ni. Yaman. Yaman. Parang barkado lang Umabot ni. Eh, Alam mo namin si Bijak Sir. Alam mo yung cellphone ko. Patan San Carlos, Malasang si Garte San Carlos. Taliktik. Oh, yun guys, tingnan niyo si Bumblebee kung gaano siya kabait. Itong mga batang to ngayon lang nila nakita. Asan niya nakita si Bumblebee sa? Picture. Picture sa YouTube kuma. Ano niya? Hindi ang kabombanandan niya. Ganyan kaamo yan. Oversize na nga. Good temperament pa naman. Kuro ko ni aping sa ko. No man anak si kina Bumblebee. Tuwagin nyo. Bumblebee. Bait niya. Tando ka dyan tricycle. On, wolf balag pati balag kayo. Ha? Shop. Tika, papapoy mo pa sa len. Bago kung tatun. Balag po na ni. Sila si Ren. Nice kanila. Bye-bye kanyo. Aray gwapo ni singa Koreano ni Ryan Banks. Tingara mo. Dina ka sa. Tingara mo. Dina ka.